Mga ka-expert, magandang araw. Ang lulutuin ko ngayon ay fish and tofu special. Original recipe ito ni Cuisina Xpert. So, ang mga kailangan natin ay fish fillet. About 800 grams yung gagamitin ko. Yan, at imamarinate lang natin ito sa sesame oil, pepper, and salt. So, syempre, kinat natin ng cubes yung ating fish fillet. Yan, ngayon naman ay haluin natin to gamit ang kamay. Yan, para even yung distribution ng ating ingredients sa bawat piraso ng ating fish fillet. Ngayon naman, i-cover lang natin ng cling wrap at let it sit in the fridge for at least 30 minutes or longer. Depende kung may time pa kayo. So yan, after 30 minutes, ilabas na natin ito from fridge. At saka natin ngayon, i-coat ng cornstarch at ng egg. At saka lang natin ito hahaluin. So, dapat mga ka-expert, ang texture nito ay very sticky. Kung medyo dry na dry naman, pwede kayo maglagay ng konting water. So, magiging masarap yung lasa nito dahil dun sa sesame oil na nilagay natin. May iba siyang lasa kapag luto na. Kapag naman sa tingin natin kulang yung ating cornstarch, we can add some more. Yan, tapos hintayin lang natin mga 15 minutes para kumapit yung cornstarch na nilagay natin. So, kailangan natin ng minced garlic para sa gagawin nating sauce. At gamit ko is smooth tofu or soft tofu kung ano yung available sa dalawa. Kailangan din natin ng cornstarch. At ngayon naman sa mainit na kawali na may mantika, magprito na tayo ng ating marinated fish fillet. Yan, bigyan lang natin ng enough room to cook yung ating fish. Yan, at ihanda na rin natin ang ating Chinese celery. So, pwede kayong gumamit ng coriander kung ano yung available. Pwede rin green onions lang. So, nagkataon lang na meron akong Chinese celery at masarap ang lasa nito para dun sa ating sauce. So, ngayon naman, yung naprito natin, set aside natin sa isang bowl at lagyan natin ng paper towel sa ilalim para i-absorb niya yung excess oil. Tapos piprito lang natin lahat yung piraso ng ating fish fillet. At ngayon naman gawa na tayo sa isang pan ng ating sauce. So, saute lang natin yung garlic. Yan, hanggang mag-golden brown lang siya. Then, sunod na natin yung green onions. Kinat ko siya ng 2 inches long. Yan, at ko na rin yung mga, kasi may nahiwa ako na chop na scallion. Nahiwa na, chop pa. So, yan.
Pero optional lang yan kung wala naman din na kailangan mag-chop ng scallion. At ilagay na natin yung cornstarch. 1 tablespoon lang muna ilalagay ko. Yan. Since recipe ko to, hinuhula-hulaan ko lang kasi. So, yan. Mag-start tayo sa 1 tablespoon. Tapos kapag mamaya at hindi malapot yung ating sauce, pwede tayong mag-add ng cornstarch. Idilute lang natin sa water. Yan. Tapos ilalagay lang din natin siya. At maglalagay ako ng 2 tablespoon ng brown sugar. Pwede kayong gumamit ng white sugar kung walang brown. Tapos i-add na natin yung soy sauce. Yan, start tayo sa 2 tablespoon. Tapos mag-add na lang tayo kapag sa tingin natin or sa lasa natin ay medyo matabang pa siya. Add na natin yung 2 cups of water. Yan, tansyahin lang din natin mga ka-expert kung gaano karami yung ating fish fillet na naprito. So, from there, mag-a-add lang tayo ng water. So, gaya niyan, tinikman ko siya at medyo kulang siya sa alat. So, nag-add lang ako ng konting soy sauce. At nag-add pa ako ng konting sesame oil. Yan, masarap kasi yung sesame oil sa sauce nito, mga ka-expert. Tapos, pakuluin lang natin ito at i-add na natin yung ating soft tofu. Yan. Tapos mag-add na rin tayo ng Chinese celery. Pwede kayong gumamit ng coriander. Kaya nang nasabi ko kanina. Yan. Tapos yun, nag-add ako ng konting cornstarch. Tapos let it simmer lang at i-pour na natin ito sa ating fried fish fillet na nakalagay sa container. Ready for delivery. Yan. So mga ka-expert, I hope you enjoy this recipe. Talagang masarap siya. Matagal ko na itong niluluto. So years na rin na sa tingin ko talaga ako yung nakadiscover nito. Wala pa akong nakitang ganito. Pero try kong tingnan sa YouTube. Baka meron talaga. So pero actually, nagawa ko yung recipe na to. Siyempre, inspired pa rin ng Chinese recipes. Yan. So this is perfect for dinner. Yeah, tapos top lang natin ng Chinese celery. And there you go. Fish and tofu special, done. Maraming salamat po at enjoy, happy cooking!